Ate, saan ka pupunta? Kila Kuya Andres. Bakit? May problema? Ate, sama ako. Huwag ka na sumama. Wala ka namang gagawin doon. Sige na ate, sama na ako. Matagal na akong hindi nakakapunta kila ate. O sige na nga. Tara na. Mapilit ka eh. Yun, sasama mo rin pala ako eh. Ano ti, alam ta karabong lakay? Ate ni! Madiatan! Dakal ni ate ni. Basi mo tata, ate ka ni mayapay mo niya. Baka natangkan atan. Nyamit din yan. Hindi nagbangir. Oo, ate ni Bakit, mabalin natin yan. Kaya may masa nataw. Ay ka natangtangkan man nun akong para jibanger. Ito magigitig ba rin natin na eh. Alo nang ba natin Baka dapat ito'y tibabang si tita. Puma. Oh no! Ata na eh, mabalin natin yan. Basta ka. Ata, na may mayat pa eh. Mabalin natin na. Wun. Kita-kita ka ta, baka na makita ka niya ito, dawatin na pa ito. Hindi, awan ni. Mas pasa na Natanggan sa amot nga nagriga mga katay. Bali nata. Mas pasa baka daw sumangpot. Ate pa ni Bakit na ito nga na eh. Balin natin yan. Baka no alam amin nata, kadita mo alam ay boss, sayang lang. I-rape, damo rape mo. Nice. Bahala ka Ano, tangkang mo lang na yan. Darasam ani baka damdamat daman sumangputan. Ay, sorry. Yay, abi. Oh, Nice. oh. Mabalin natin Bakit. Bun. Tani baka dati makakita kinyata. May tatagdagan natin. Madihin. Kurang pa yata. Kita tapay ah. Ate Bakit na eh, mabalin natin yun. Sige nga rod, paspasam Baka lampay sa bahalay mo, wala natapay. Sige nga rod. Alasam niya baka dati sumangpot ka tao, makakita da ka. Basta tagbuya ka tata. Masatog. Lakan ta sa luyot. Yeah, boy. Sakto daw sa luyo ti Jenny Isa pa. Napanan. Oh. Mabalin natin. Drama mo peramot na. Oh, supay ata. Ano ti kaya mo nga luto natin lakay? Ata may saya tubaw. Ata may saya isigang mo. Sagpakong tibangaws. Sige nga rod lakay. Linis ang ato yung tayo luto kon. Sigad Bakit, tinis sa matan. Kitak pa dito, baka manayunak pa yata. Sige nga rod. Ate, nakalak naman. Nakabukas naman. Bentong, sino ba to? Hindi ko alam ate. No, sino kayo? Bentong, anong sinabi niya? Doon na daw yung bahay nila Kuya Andres. Naglalaba daw siya. Nice. Naintindihan mo lahat ng sinabi niya? Oo ate, wala ka kasing tiwala sa akin eh. Kung di mo ako sinama dito, di naligaw ka na. Hindi mo.
Pintas mo di balasangan. Baglang nang tanda tirabong tikaroba. Nice. Sigurado ka ba, Bentong? Dito yung bahay nila Kuya Andres? Oo ate, bilisan mo, may aso. Ar! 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 Ang laki na ng bahay nila Kuya Andres ate. Kaya nga, Bentong. Bentong, ayan si ate, oh. Manang, kamusta? Oh, si Kuya Magamata. Maria, kailan ka pa dumating? Nung nakaraang linggo pa, ate. Naghimas na si Daniel Manang. Baka mabalinak maripangan. Taka lang ulit mapanito yun. Kano mo natadarat na panuno mo? Nilakit ni Manang yun. Tatak lang mapantoy, nakasungsungit kalata. Si Kuya Andres, ate. Andun sa may kawayanan, naghahanap pa ng rabong. Ah, ganun ba, ate? Bentong, tara. Punta tayo kay Kuya Andres. Sige ate, Manang, pamipay kita ni Manong Andres. Sige. Awan eh. Nauna na banti karuban. Oh no! Mabasit pa yung may. Ayun siya oh, ate. Kuya Andres, O bakit? Anong ginagawa niyo dito? may tatanungin lang sana ako. Ay, walang labong dito. Naubos na. Doon sa kabila, baka meron. Hindi labong yung pinunta namin dito. Si Baak. Oh, kung naman pala eh. Doon kayo pumunta sa bahay nila ba? Bakit dito? Sige Manong Andres, pilosopo kalata. Kapay, bagbaga lang madagpay-paisaw. Iba aktis sa pulo niyo, tapos dito kayo balay mapan. May itatanong lang sana ako sa'yo, Kuya Andres. Magsabi ka ng totoo. Ano ba yung tatanong mo? Bilisan mo. Magsasabi ako ng totoo. Kuya Andres, may asawa na ba si Baak? Yan lang pa yung pinunta natin dito ate. Ha? Magsabi ka ng totoo. Yung totoo? Wala pa. Ah, ganun ba, Kuya? Tara na, Bentong. Nasagot na yung tanong ko sa sarili ko. Nyamot dun. Iso lang tayo napanamid ito eh. Oh, kisti sa badan. Adi latiin niya panda dito. Hindi na magdalang doon asawa ni Baak. Mariusip. Kita pa yung nag-thank you. Po, naiisip na ni Manang. Naman na lang nawan asawa ni Bak. Sumayot man. Yan.